May bagong bag. Nag-order ako. Buksan natin. Buksan. Bago na in-order ko pala sa akin. Malaki din. Oh, nice. Ano lang siya? $13. So, ang ganda. $13 lang yan. Nice. Backpack. Right? Pretty. Tignan natin sa loob. May ano siya sa loob. Kayamanan. Ayun. Wait. Grabe yung laman. Ganda siya. Kahit mumurahin na. Kaysa naman bibili ako ng mamahalin, di ba? Mura lang. $13. Oh, I like this, like pink. Like pink siya. Pero parang beige yung color kasi may light. Ganda. Ay! Sira yung zipper. Check natin. Okay. Nice. Ang ganda.